Good morning po. Ngayon po ay maglalaga tayo ng itlog sa microwave. Ayan. Buksan ang capsule, egg capsule. Lagyan ng konting tubig. Tapos ilagay ang itlog na yung medyo flat ang nasa ibabaw. Sarahan ang capsule. Diretso po tayo sa microwave. Ayan. Pasok sa loob. And then iset natin sa 8 minutes. 7 to 8 minutes ang hard boiled. Pag soft boiled, 5 minutes will be fine. Then set natin. After 8 minutes, buksan. Careful, medyo mainit yung capsule. Then diretso sa sink. Hugasan ng malamig na tubig para tumikal yung shell dun sa itlog. Parang sa crab or then serve natin. Ayan, for breakfast. Ayan. Diba? Yan lang po. Maraming salamat po and don't forget to subscribe and like. Thank you.